Kahapon binigay ko nga pala yung pinagtalbusan ko ng kangkong. Dito lang yan sa kapitbahay namin. May alaga kasi silang baboy. Kaya pagbalik ko nga sa amin, may daladala na akong kamote. Tips yun, Mare. O kapag mapamiya ka saglit, ingrasya, char. Pinapuno nga pala yung dala kong palanggana. Kamag-anak ko kasi sila, char. O Mare, maging mapagbigay kahit walang kapalit, char. At nakwento nga nila, pinulot lang pala yan para maibigay sa mga kapitbahay. O diba, kabait da. Shout out to you, Auntie Luz. Thank you po. Kukuha nga pala ako ng mga ilang piraso para lulutuin ko ngayon sa merienda namin. Magluluto pala ako ng kamote Q. Pinipili ko na kasi yung lulutuin ko. Eto na nga pala yung mga napili ko. At ayan na nga, binabanlawan ko na. Dahil maraming buhangin ito, maraming beses ko siyang binanlawan. At pagkabanlaw ko nga, ayan, binabalat ko na. Alisin mo lang yung mga konting sira at ayan, pwedeng-pwede na. Favorite nga din pala ni Kuya Sean ito. Kamote Q ni Mami May Char. Bakit nga ba ako nag-start mag-vlog? Start ako mag-vlog dahil nasa bahay lang ako. Bukod sa pagiging ina ko sa mga anak ko, ayan, naiinip kasi ako, Char. Para naman may pagkabalaan ako. At hindi lang naman yun. Para pag matanda na ako, may mapapanood ako. Hindi lang naman ako, pati yung mga anak ko, makikita nila paano sila naging bata. Char. Kapag masaya ka din naman sa ginagawa mo, super worth it. Kahit may manood o walang manood. Kahit yung iba na napipilitan ka lang i-follow. Hayaan mo lang sila dahil kapag may napatunayan ka na sa sarili mo, darating din yung araw na kusa silang magpa-follow. Dahil nga marami nangangarap na maging vlogger. Kapalan lang talaga ng mukha. Charot. Darating din naman yung araw nakikita tayo sa pagbablog natin. Charot. Diyos ko, ako makapag-concentrate ka lang manok ka rin. Tatala ako lang, titila ako. Kahit may mga taong bitter at hindi nagre-react sa post mo kahit nasasayaan na sila, hayaan mo lang sila. At least napapanood ka nila, diba? Ganun. Gulat nga ako pag lumalabas ako may tumatawag sa akin na vlogger. Kahit hindi ko naman sila kilala, o diba? At least masisikat ta na, papanalbeda ka tamo, charot. At eto na nga pala, naglagay ako ng mantika sa kawali. Dapat mainit yung kawali bago mo ilagay itong kamote para hindi siya dumikit. At pagkalagay ko nga sa kamote, hayan, haluin natin mga mare. Yes, mare, may patugutan go. Haluin mo lang ng haluin hanggang maging brown. Mare, masarap yan. Kumakain ka ba ng ganyan? May patugutan gugogo, mare. Bantang iya dumikit. Charo. At nung napansin ko na medyo kulay brown na, ayan, nilagyan ko na ng asukal. Tansyahin mo lang yung paglalagay mo ng asukal sa mga niluluto mong kamote. After ko nga mailagay yung asukal, ayan, haluin ulit natin mga mare. Again, mare, pag nagluluto ka, lagyan mo ng pagmamahal para masarap yung niluluto mo. Charo. Ayan na nga, dumikit na yung asukal. At eto na yung finished product natin. Charot, lafangan na. Makikita mo pa lang sa itsura, magugutom ka na mga mare. O diba, miranop ka kanya. Ayan na yung merienda namin mga mare. Alam nyo ba, mauubos niyan ni Kuya Sean yan. Sa kanya lang yan, kulang pa. Charot. Yun lang mare for today's video. Thank you for watching. Bye.